So guys, ang lulutuin natin sa ngayon is matambakan escabeche. So una po, malinis na po yung ating isda. So lalagyan natin ng asin bago natin ipiprito. So yan na guys, yun yung nakikita aking ginagawa. So malinis po ang aking kamay ha. I'm always using my hand and clean. Mga sangkap sa pagluto natin ng matambakan escabeche: bell pepper red isa, onion isa, garlic isa, saka siyempre UFC, tomato, tamis anghang. So yan na guys ang ating mga sangkap sa pagluto natin ng escabeche matambakan. Yan ang kasi nga ko sinutarin sa salambo. Salambo-lamon sa salambo-lamon yan pa. Mix na lang ang aking ginamit instead na Ajinomoto. Luto na guys. Nakakuha ng sila.